maling akala, scam, chismis. Iwasan natin ang mga yan, everyone at one. Sa legit source ng mga balita at impormasyon lang maniwala at magtiwala. I-follow ang official page ng DSWD at DSWD Serves sa Facebook para sa tamang tulong sa tamang impormasyon. Tandaan, at DSWD Serves sa Facebook o iscan ang QR code na ito dahil bawat buhay ay mahalaga sa DSWD. Mabigyan ng buhay na may dignidad, may alis sa kinasasadlakang kahirapan, mapalakas at mabigyang kapangyarihan ang mga pamayanan at mapagkaisa ang buong sambayanan. Yan ang aming hangarin dito sa kagawaran ng kagalingan at pagpapaunlad panlipunan. Kaya't buong pagsisikap naming ipinatutupad ang pagbibigay ng maagap at mapagkalingang serbisyo sa mga lubos na nangangailangan kailanman at saanman. At upang maisakatuparan ito, kami, sa kagawaran ng kagalingan at pagpapaunlad panlipunan, ay nangangako. Dalubhasang maghahatid, makikipag-ugnayan at susubaybay sa mga programa at serbisyo ng pangangalagang panlipunan para sa mga maralita, vulnerable at kapuspalad na populasyon tungo sa isang lipunang pantay, may katarungan at payapa. Sustenidong isa sa buhay. Ang kultura ng kausayan sa pamamagitan ng patuloy na pagpapabuti ng mga sistema, mekanismo at pamamaraan sa paghahatid ng mga programa at serbisyo. Walang sawang maglilingkod ng may integridad at sumusunod sa mga pamantayan ng etika para sa kasiyahan ng mga customer at dekalidad na serbisyo sa pamamagitan ng pagtalima sa mga mandato ng DSWD at ibang mahalagang batas. At dibdibang magpapakita ng tunay na malasakit sa mga maralita, mabilis at makataong serbisyo at pagiging malaya mula sa anumang anyo ng katiwalian. Ito ang aming gabay sa patuloy na pag-abot ng kagawaran sa mga nangangailangan nating mga kababayan. Atin pang pag-ibayuhin ang kasipagan at dedikasyon sa paghahatid ng maagap at mapagkalingang serbisyo. Serbisyong walang puwang sa katiwalian at patas na pagtrato sa komunidad. Panata naming patuloy na maglilingkod ng buong puso para sa bayan dahil bawat buhay mahalaga sa DSWD. Sila ay simpleng tao lang, ngunit katatagan
Magandang araw. Hinihiling po naming magsiupo na ang lahat sa inyong mga itinakdang upuan dahil sa ilang minuto na lamang ay magsisimula na ang ating programa. Maraming salamat po. Magandang araw. Hinihiling po naming magsiupo na ang lahat sa inyong mga itinakdang upuan dahil sa ganap na 9:30 ay magsisimula na ang ating programa. Maraming salamat po. Paalala po sa lahat na ang Department of Social Welfare and Development ay maaaring kumuha ng mga larawan, video at audio recording ng mga kalahok para sa dokumentasyon ng ating programa. Ang mga larawan, video at audio recording na ito ay maaaring ibahagi at ilathala sa iba't ibang mga website at social media pages. Maaari rin itong ipalabas sa iba't ibang media platforms. Maraming salamat po. Again, please be informed that the Department of Social Welfare and Development may be taking photographs and audiovisual recordings, images, appearances, and performances of participants for the purpose of documentation and promotion of the event. The photos and videos may be recorded and published on various websites and social media pages. They may also be reproduced in various media platforms, including social welfare and development publications, social networks, and press releases in connection with specific events or promotional activities. Thank you.
Magandang araw, hinihiling po naming magsiupo na ang lahat sa inyong mga itinakdang upuan dahil sa loob ng 5 minuto ay magsisimula na ang ating programa. Muli, magsiupo na po ang lahat dahil sa loob ng 5 minuto ay magsisimula na ang ating programa. Maraming salamat po. Magandang araw muli. Hinihiling po namin magsiupo na ang lahat sa inyong mga itinakdang upuan dahil sa loob ng 2 minuto ay magsisimula na ang ating programa. Muli, magsiupo na po ang lahat dahil sa loob ng 2 minuto ay magsisimula na ang ating programa. Maraming salamat po.
Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Upang formal na simula ng ating programa, inaanyayahan po ang lahat na magsitayo para sa mga panalangin na pangungunahan ni Baby Rose G. Dial na susundan ng pag-awit ng Lupang Hinirang at Zambales Hymn. Tayo po ay manalangin. Amang dakilang Diyos, maraming salamat po sa panibagong araw at sa pagkakataong ito na kami ay muling magsama-sama bilang isang komunidad na pinagbubuklod ng layunin. Ang pagpapaunlad ng buhay ng bawat pamilyang Pilipino, salamat po sa biyaya ng Ipanalo ang kinabukasan. Isang inisyatibong hindi lamang nagbibigay ng tulong, kundi nagtuturo rin ng tamang kaalaman sa pananalapi, pag-iimpok at matalinong paggamit ng teknolohiya. Dalangin namin na patuloy ninyong gabayan ang kasagawaran ng kagalingang panlipunan at pagpapaunlad, ang aming mga tagapaglingkod bayan at ang lahat ng benepisyaryo ng 4Ps upang makamit ang tunay na pagbabago. Isang kinabukasang may dignidad, kakayahan at pag-asa. Pagpalain niyo po ang mga tagapagsalita, tagapag-ayos at lahat ng panauhin sa araw na ito. Naway maging makabuluhan at matagumpay ang aming programa. Ito po ang aming dalangin sa ngalan ng iyong anak na si Jesus kasama ng Espiritu Santo. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Masasabing kaaya-ayang lalawigan. Bawat batas ng labi ay ngiti, bawat puso ay ngiti. May ganda't yaman ating lahi. Ito ang lalawigang Zambales. Sa pagsikat ng araw, mabuhay ang isigaw, lalawigang Zambales, langit ang siyang kawawis, mga tanawin at biyaya ay kaakit-akit, masaganang ani sa dagat at bukid, bunga ng sumagpoy na gamit, tamis ng tagumpay ay hatid, sintamis ng hanggang Zambales. 14 na perlas na kumikinang sa gilid ng baybayin, pinagduklot ito ng mga bundok at ng karagatan. Taas noo kanino man sa dangal ng ating lahi tagumpay.
mundo ay ating dadalhin ngayon, bukas at magpakailanman. Maaari na po magsiupo ang lahat. Magandang umaga, Zambales! Ako po si Director Miramel Garcia Laksa ng DSWD Peace and Development Buong Bansa Mapayapa National Program Management Office. Maligayang pagdating sa kinabukasang ipanalo, pugay, tagumpay na tunay. Isang mahalagang kaganapan ng Department of Social Welfare and Development sa ilalim ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Ngayong araw po, sabay nating ipagdiriwang ang dalawang makabuluhang selebrasyon. Una, ang regional rollout ng Ipanalo ang Kinabukasan Initiative na layong palakasin ang digital at financial literacy ng ating mga benepisyaryo gamit ang e-wallet platforms gaya ng GCash. At ikalawa, ang Pugay Tagumpay Graduation Ceremony kung saan kinikilala natin ang mga pamilyang matagumpay na nakagraduate mula sa programa bilang patunay ng kanilang pag-angat at kakayanan. Kaya naman, sama-sama po tayo sa isang araw ng pagpupugay, pagkilala at pagdiriwang para sa mga bagong digital wais at mga huwarang 4Ps graduates ng Zambales. At upang opisyal na i-welcome tayong lahat, tinatawagan po natin si DSWD Field Office 3 Regional Director Venus F. Rebuldela. Bigyan po natin siya ng masibagong palakpakan. Maraming salamat, Director Laksa. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat kada kayo amin, Apo. Sa ngalan ni Kalihim Rex Gatchalian at ng buong DSWD, isang maalab na pagbati, pasasalamat at welcome po sa inyong lahat sa pagdalo ng makasaysayang rollout ng Ipanalo at Pugay Tagumpay dito sa bayan ng Botolan, Zambales. Isang malaking karangalan ang makasama nating sa araw na ito ang ating Governor Hermogenes Jun Ebdane Jr., Congresswoman Nanay Bing Manikis, Mayor Omar C. Ebdane, Vice Mayor Attorney Edmund Dante Perez, PSWDO Nadia Apostol, at ang ating MSWDO Isagane Ekle at buong DSWD family. Maraming salamat po sa iyong suporta sa ating mga programa. Lubos din namin kinikilala at taus-pusong pinapasalamatan ang mga kinatawan ng DSWD Central Office na kasama natin ngayong araw na ito. Undersecretary Vilma Cabrera, Assistant Secretary Marites Maristela, Assistant Secretary Elaine Falarcuna, Director Miramel Laksa at sa buong NPMO and RPMO ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Salamat po sa inyong lahat sa patuloy na paggabay at suporta sa aming mga gawain dito sa rehiyon. Gayon din sa isang espesyal na pasasalamat sa ating makatuwang mula sa GCash, nakasama natin sa pagbubukas ng digital na daan para mapabilis ang pagtanggap ng cash grants ng ating mga 4Ps beneficiaries at maturuan silang gumamit ng digital platform sa pagbabayad ng kuryente, pagbili ng pangangailangan ng pamilya at iba pa. At higit sa lahat ngayong araw ay pagdiriwang ng tagumpay. Tagumpay ng bawat 4Ps graduate na nagpursigi at nagtagumpay sa kabila ng hamon ng buhay. Kayo ang patunay na ang serbisyong may puso ay tunay na nakakapagbago ng buhay. Muli,
Magandang umaga po sa inyong lahat. Dahil sa DSWD, bibit namin sa bawat programa ang Extra Love at Extra Care. Ngayon, bukas at sa bawat akbang ng iyong paglalakbay. Maraming salamat po. Maraming salamat o agyamanak Ardiven sa inyong mainit na pagtanggap ng DSWD Field Office 3. Ngayon naman po atin namang pakinggan ang pambungad na pananalita mula kay DSWD Conditional Cash Transfer Group, Assistant Secretary Marites M. Maristela, Seso 3. Palakpakan po natin siya. Isang pagpupugay sa ating Zambales Provincial Governor Hermogenes June Ebdani Jr., sa ating Congresswoman Doris Nanay Bing Manikis, sa ating very supportive Municipal Mayor June Omar C. Ebdani, sa ating Vice Mayor Attorney Edmond Dante Perez, sa ating PSWDO Nadia Apostol, sa ating MSWDO Isagani Ekle, sa ating mga kasamahan sa DSWD, sa pangunguna po ng ating ina ng ating cluster, Undersecretary Vilma Cabrera, sa aking mga colleagues, ASEC Elaine Parlalcuna, Director Mai, at sa ating lahat-lahat na mga pantawid staff mula sa National Project Management Office at sa Regional Project Management Office down to the provincial and municipal at sa iba't ibang partners po natin dito like sa GCAS, Globe and BPI and Ayala Foundation. Magandang umaga po sa lahat. But of course, syempre sa ating mga bida sa ngayon, sa ating mga beneficiary ng 4-Piece program, magandang umaga po sa lahat. Ngayon ay isang espesyal na araw para sa ating lahat. Bukod sa roll-out ng iPanalo, ang Kinabukasan Initiative na sinusuportahan na pamamahagi ng mobile phone bilang bahagi ng Digital Financial Literacy Initiative ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, idaraos din po natin ang graduation ceremony o ang pagtatapos ng mga 4-piece households na matagumpay ng nakalagpas sa kahirapan. Palakpakan po natin sila. Sa ilalim ng temang Kinabukasang Ipanalo, Pugay Tagumpay na Tunay, pagdiriwang ng pag-unlad at pag-angat ng 4-piece, ang pagtitipong ito ay isang pagdiriwang ng inyong katatagan, pagsisikap at tagumpay bilang mga pamilyang Pilipino. Sa mga nakarang araw na aktibidad ninyo kasama ang 4-piece, layunin nito na bigyang kakayahan ang bawat isa sa inyo na hindi lamang makatanggap ng tulong pinansyal, kundi matutong hawakan na pamalaan ito ng ligtas at wasto. Sa pamamagitan ng iPanalo ang Kinabukasan Initiative, binibigyan kayo ng kasanayan kung paano sa pamamagitan ng digital wallet ay matatanggap ninyo ang cash grants ng direkta, mas mabilis at ligtas kahit na saang malalayo kayong lugar. Dagdag pa rito ang tulong kagamitan gaya ng cellphone. Sa mga unang lugar na pinuntahan ng iPanalo gaya ng Romblon at Palawan, nakita namin ang tunay na pagbabago. Halos lahat ng lumahok ay natutong gumamit ng digital e-wallet gaya ng GCash at ngayon ay hindi na kangailangang bumiyahe at gumastos sa malayo para lang makapag-withdraw. Sa Palawan naman, may mga katutubo at mangingisda na ngayon ay nakapagbabayad na ng kanilang mga bills tulad sa tubig and kuryente at nakakapagpadala ng allowance sa pag-aaral ng kanilang mga anak at nakakapag-load gamit ang cellphone. Ganito rin ang hangarin natin para sa 4-piece households mula rito sa Zambales. Sa pamamagitan ng mga cellphone, na mula sa mga partner na may mabubuting puso gaya ng Globe Telecom, nais natin na maging bahagi kayo ng mas malawak na digital economy ng bansa.
Kaya naman, maraming salamat sa ating mga partner na Globe Telecom na nagbibigay ng mga makabagong cellphone sa ating mga beneficiaries. At gayon din sa GCash para sa digital platform at sa BPI Foundation na very passionate sa pagbabahagi ng kaalaman, sa pagbabahagi ng kaalaman tungkol sa digital financial literacy. At syempre, nais din natin pasalamatan ng ating mga benepisyaryo sa pagyakap sa hamon sa bagong teknolohiya ng e-wallet. Samantala, isa pang mahalagang bahagi ng ating programa ay ang Pugay Tagumpay, kung saan kinikilala natin ang mga magtatagumpay na nakaangat sa kahirapan. Batid namin na hindi biro ang inyong pinagdadaanan. May ilan sa inyo ang solo parent, persons with disability, magsasaka, mga ingisda, iba't ibang indigenous cultural communities ang pinanggalingan, pero pinatunayan ninyo na hindi hadlang ang kahirapan sa pag-unlad. Ang mga cash grants sa inyo natanggap noon ay nagsilbing tulong, subalit ang tunay na tagumpay ay ang inyong determinasyon na umahon at magtagumpay para sa inyong pamilya. Pero ano nga bang gagawin pagkatapos ng 4Ps? Ang sagot po, hindi namin po kayo iiwan. Kaya po nandito ang ating local government unit. Kaya po katuwang namin ang ating local government unit. Nandyan po sila Mayor at ang ating MSWDO, purang tuloy-tuloy pong tugunan ang iba pang pangangailangan ng ating mga kasama sa pamilya. Muli, binabati po namin kayong lahat sa inyong tagumpay at nawa ang lahat ng inyong gains sa 4Ps ay may pagpatuloy. Magandang umaga po sa ating lahat at kasihan nawa tayo ng Panginoon. Maraming salamat po sa inyong mensahe, Assistant Secretary Maristela. Ayan. At gaya po na nabanggit ni Asek Maris, ang mga aktibidad ngayon ay bahagi ng layunin ng DSWD na mas palakasin ang kakayahan ng bawat pamilyang Pilipino. Hindi lamang po ito sa pamamagitan ng pagtanggap ng cash grants, kundi sa pagkakaroon ng kaalaman, kakayahan at dignidad tungo sa pangmatagalang kaunlaran. At mula nang ipatupad natin ang inisyatibong ito, marami na ang nagpatunay sa positibong resulta nito. Narito at pakinggan po natin ang mga kwento ng tagumpay mula sa ating mga 4Ps benepisyaryo. Ang Department of Social Welfare and Development sa pamamagitan ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ay patuloy na nagsusumikap na tulungang mapahusay ang pamumuhay ng mga mahihirap na pamilyang Pilipino. Kabilang sa mga hakbanging ito, ang Ipanalo ang Kinabukasan Initiative na inilunsad ng 4Ps noong 2019. Layunin nitong mapalawak ang digital financial literacy ng 4Ps beneficiaries o ang kanilang kaalaman sa pagbabudget at pag-iimpok gamit ang digital platforms. Kaakibat nito, mula sa cash card ay ginawa ring basic depository ang mga bank account ng benepisyaryo upang matanggap nila ang conditional cash grants ng mabilis at ligtas. Nung nakalipat na kami sa GCash, talagang medyo madali na talaga. As in, madali na talaga kasi hindi mo na kailangan pumunta kung saan-saan, hindi ka na mamamasahe. Kahit sa kapitbahay mo, pwede ka na mag-cash out. Ang ginagamit po ngayon namin ay GCash. Malaking tulong po sa amin to dahil
Dahil napapalapit po ang pag-payout. Yung pagbabayad ko po sa kuryente, napapadali, tubig. Nagagamit ko rin po ito sa clients ko na bilang isang masahista. Nagagamit din ito ng aking anak na minsan ay nag-online po sa school. Sa pangunguna rin ng Globe Telecom, tuloy-tuloy na nagsasagawa ng mobile phone drive kung saan mahigit 500 piling benepisyaryo na ang nabigyan ng libreng smartphones na nakatira sa mga geographically isolated and disadvantaged areas o GIDA, pati na rin ng mga pamilyang nasa survival level of well-being. Malaking pasasalamat ko rin po kasi isa ako sa nabigyan ng cellphone para sa pamilya ko rin, para sa amin, lalo na sa pagbabudget. Naano ko rin po yung kakulangan kung anong kulang sa amin at saka pwede rin po pala kami magtabi kahit pa paano. Kung halimbawa may sakuna man, doon na po namin ma-inpok yung pera namin. Sa tulong po ng DSWD at Ayala Foundation, marami po akong natutunan dahil alam ko na po kung paano mag-inpok ng pera, magpadala sa mga anak ko po dahil sa GCash, madali lang po ang transaksyon. Makasisiguro tayong makasasabay sa makabagong panahon ng mga benepisyaryo ng 4Ps upang maipanalo ang kanilang kinabukasan. Ayan, so ngayon naman po, dadako na tayo sa pamamahagi ng cellphones mula sa ating partner, ang Globe Telecom. Handa na po ba kayong makatanggap ng inyong cellphone? Ay, hindi. Pumalakpak po ng malakas yung handa na. Atin pong tinatawagan si Conditional Cash Transfer Group Undersecretary Vilma B. Cabrera, kasama sina Assistant Secretary Attorney Elaine F. Valyarcuna at DSWD Field Office 3 Regional Director Venus Rebuldela. Upang tanggapin ang kanilang mga mobile phones, tinatawagan po namin ang mga benepisyaryo mula sa iba't ibang munisipalidad ng Zambales. Romela Laksamana. Palakpakan naman dyan. Susunod po, Delia Bulataw. Alan Bausa. Lorenza Carbajal. Tinatawagan po natin yung mga representative from GCash. Kung nandirito po, maaari pong samahan ang ating mga officials ng DSWD. Ayan, ang ating staunch partner, ang GCash. Ano po? Mary Ann Atanasio. Karen Blanco.
Nengneng de Villena. Susunod po, Bening Kabalik. Tinatawagan po si Marivi Cosme. At panghuli po, Rosel Gutierrez. Ang mga ipinagkakaloob ng mga mobile phones ngayong araw ay makakatulong para mas mapabilis at mapagaan ang digital transactions ng nasa 250 nating mga benepisyaryo. Layon ng inisyatibang ito na maiwasan ang online scams. Kapag alam mo ang iyong karapatan at kakayahan sa digital world, mas panalo ang kinabukasan. Inihiling po namin na samahan ng ating mga beneficiaries ang ating mga pinuno para sa isang photo opportunity. Ayan. Sa bilang ko po ng 3. 1, 2, 3. Ngiting tagumpay po, ngiting tagumpay. Ulitin po natin sa pangkuha. 1, 2, 3. Maraming salamat po. Palakpakan po natin ang ating mga benepisyaryo. Maraming salamat po sa ating mga pinuno. Maaari na po kayong bumalik sa inyong mga upuan. Ganon din po yung mga representatives from GCash. At gaya po ng ating nabanggit, ang araw na ito, bukod sa pagpapanalo sa kinabukasan ng ating mga benepisyaryo, ay isa ring pagpupugay sa mga sambahayan na matagumpay ng nakahahon sa kahirapan. Kung kaya sa puntong ito, atin namang masasaksihan ang pagtatapos at pagtatagumpay ng 160 benepisyaryo mula sa lalawigan ng Zambales. At bago tayo magpatuloy sa ating graduation ceremony, atin pong balikan ang kwento ng pagsisimula, isang patotoo ng lakas, tiyaga at pananalig mula sa ilan nating mga benepisyaryo na patuloy na nagpupunyagi para sa pangarap ng kanilang mga pamilya. Tinatawagan po natin si Ginang Dalia Panes Doble mula sa Barangay San Juan. Palakpakan po natin. Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang alo po kung tamon kaganawan. Binabati ko po ang galang na Secretary Rex Gatchalian, Yusek Velma Cabrera, Asik Marites Maristela, R.D. Venus Riboldila, Governor Hermogenes Ebdani Jr., Congresswoman Nanay Bing, Mayor Daddy O. John Omar Ebdane, Public School District Supervisor, Ma'am Blisilda Fontanilla, mga agency, head, DSWD staff,
at iba pong mga importanteng bisita sa araw na ito. Ako po si Dalia Panis Doble, residente ng Barangay Villar, Botolan, Zambales, naging MCCT ng Barangay Villar at napabilang sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps sa Barangay San Juan dahil may bahay po kami sa Sitio Dohok, Barangay San Juan. Ngayon po, sa mga oras na ito, ako ay buong puso na nakatayo sa harap ninyo bilang patunay na ang tulong at gabay ng programa ay tunay na nakapagbabago ng aking buhay. Sa pamagitan ng mga family development session, ako po ay natutong maging masinop sa paggamit ng pera. Natuto din po akong magpahalaga sa oras sa pamilya. Natuto din po akong maging handa sa mga sakuna sa pamamagitan ng pagkakaroon ng ibalde at higit pa po ay ang pagpapahalaga sa pag-aaral. Dati pong malayo sa isip ko na makapagtapos ng pag-aaral. Ngunit sa tulang ng 4Ps, nabigyan ako ng pagkakataong makapag-aral sa ALS o Alternative Learning System. Sa suporta ng programa, nakapagtapos po ako ng ALS. Nakapasa sa pagsusulit at nagkaroon ng lakas ng loob na ituloy ang kolehiyo. Kumuha po ako ng kursong Bachelor of Elementary Education sa Polytechnic College of Botolan. At sa sipag at tiyaga, nakapasa po ako sa licensure examination for teachers. Hindi pa po doon natapos ang biyaya ng Panginoon. Ako po ngayon ay isang permanenteng guro ng DepEd bilang isang ALS teacher. Bilang produkto ng ALS, napakalaki ng aking pananaw sa halaga ng edukasyon, lalo na para sa mga kabataang gaya ko noon na nawalan ng pag-asa. Kaya ngayon, bilang isang guro ng ALS, sinisikap kong maging inspirasyon sa mga mag-aaral na nangarap makapagtapos, kahit anong edad o estado sa buhay. Ngayon pong ako opisyal ng mag-iig sa 4Ps, dala ko po ang malaking pasasalamat. Salamat po. Malaki ang naitulong ng programa, hindi lang sa aking personal na pag-unlad, kundi sa buong pamilya. Ngayon kami ay may mas matatag na kinabukasan. At ako naman ay handa ng magbigay daan sa iba pang mas nangangailangan. Sa DSWD at sa lahat ng bumubuo ng 4Ps, maraming salamat po. Hindi ko po mararating ang tagumpay na ito kung wala ang tulong at tiwalang binigay nyo. Ako po si Dalia Panis Doble, dating beneficiaryo ng 4Ps, ngayon ay isang guro ng Alternative Learning System. Patunay ng pangarap ay abot kamay, basta may tiyaga, determinasyon at tamang suporta. Tandaan po natin, hindi hadlang ang kahirapan, bagkos gawin itong inspirasyon upang maging matagumpay sa hamon ng buhay. Maraming salamat po at mabuhay ang 4Ps. Maraming salamat, Nanay Dalia, sa inyong testimonya. O, di ba? Very inspiring ang testimonya ni Nanay Dalia. Samantala, isa pang benepisyaryo ang magbabahagi ng kwento ng kanilang pamilya na sumasalamin sa maraming 4Ps household na sa kabila ng kahirapan ay patuloy na lumalaban, nag-aaral at kumakapit sa pag-asa. Narito po si Alelea de Padua Avilles mula naman po sa Barangay Danakbunga upang isalaysay ang kanilang kwento. Palakpakan po natin siya. Maganda'y mahambak po kung tamong kaganawan. Isang mapagpala at magandang umaga po sa ating mga ginagalang na panauhin. Yusek Vilma Cabrera, Asek Marites Maristela, Secretary Rex Gatchalian, Gob Hermogenes Ebdane, Jr., Nanay Bing, Mayor Daddy O, June Omar Ebdani po, at sa lahat po ng ating mga iginagalang na panauhin. Isang mapagpalang araw din po sa aking mga kapwa benepisyaryo at tagapakinig. Ako po si Alelea de Padua Avilles,
41 years old, residing po. Nakatira po ako sa Barangay Danak Bunga, Botolan, Zambales. Isa po akong solo parent. At kasalukuyan nangangalaga po sa aking ina na si Aminita Abilis, isang senior citizen at dialysis patient po. Noong February 2023 po, dumating po sa aming barangay ang mga kinatawan ng DSWD upang magsagawa ng interview para sa 4Ps. Kasama po sa listahan ng aking ina, ngunit dahil sa kanyang malubhang kondisyon at limitasyon sa kalusugan, ako po yung ipinalit sa kanya upang maging benepisyaryo. Sa pagkakataong pong iyon, hindi ko po inakala na magiging malaking turning point ito sa aming buhay. Bilang isang solo parent po na may ina na may malubhang sakit, napakahirap po talaga ng aming kalagayan. Napilitan po akong mag-resign sa isang pribadong kumpanya upang matutukan po yung kalusugan ng aking nanay. Dahil dito po, ang tanging pinagkukunan ko lang ng aking kita ay paminsan-minsang pag-bookkeeping. Naging freelancer po ako na hindi naman po ganun palagian yung kita. Walang kasiguraduhan yung pang-araw-araw namin. Kaya po nung napasama ako sa 4Ps, para po akong nabunutan ng tinik sa dibdib. Ang 4Ps ang naging sandigan ko sa panahong hindi ko na alam kung saan kukuha ng panggastos. Ang unang payout na natanggap ko ay agad kong ginamit para sa mga anak ko na pambaon nila, yung pamasahe po nila, pambili ng gamit sa paaralan. Sa totoo lang po, bawat sentimo na ay inilaan ko para sa kanilang edukasyon. Dahil alam kong ito po yung magiging daan para makamit nila yung mas magandang kinabukasan. Hindi lang po ito para makakomply ako sa hinihingi ng 4Ps. Ito po kasi yung actual na pangangailangan namin mag-iina. Sa loob ng halos na 3 taon na pagiging miyembro po ng 4Ps, napakalaki po ng naitulong sa akin. Hindi lamang po sa financial na aspeto, kundi pati sa aspeto ng personal na pag-unlad. Natuto po akong makisalamuha sa mga kapwa ko solo parent, nanay at mga katatay ko po. Natuto din po akong pahalagahan at maging disiplinado sa paggastos at yung kahalagahan po ng pag-iipon. Marami po akong napulot na aral sa mga family development sessions at dala-dala ko po ito hanggang ngayon. Dahil po sa biyaya ng Diyos, ako po ay nabigyan ng malaking opportunity. Natanggap po ako bilang isang permanent disbursing officer sa Department of Education. Isang bagong yugto ng buhay ang aking pinasok na naging posible dahil rin sa suporta na binigay sa akin ng 4Ps at sa kaalaman na naibigay nila sa akin. Dahil dito, ako na mismo po yung nag-volunteer na mag-waive sa aking pagiging benepisyaryo upang bigyang daan yung mas higit pa pong alam kong nangangailangan kaysa sa akin. Hindi man po ako ganong karangya sa buhay ngayon, pero masasabi kong sapat na. Nakakatawid kami sa pang-araw-araw na gastusin at may kakayahan na po akong masuportahan sa edukasyon ng aking mga anak. Kahit po wala na po ako sa programa. Kaya naman po, mula sa kaibuturan ng aking puso, lubos po akong nagpapasalamat sa pamunuan ng DSWD at sa buong 4Ps program. Maraming salamat sa 3 taong walang sawang suporta, aral, malasakit para sa amin. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagbibigay ng boses sa aming mga tulad kong solo parent na may pinagdadaanan ngunit patuloy po lumalaban para sa kinabukasan ng aming pamilya. Sana po ay patuloy na pagpalain ng Diyos sa inyong napakahalagang gawain at serbisyo para sa sambayanan. Muli po, isang taos-pusong pasasalamat po at magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat po sa inyo, Nanay Alelea, sa pagbibigay inspirasyon sa aming lahat. Ayan, yan po yung sinasabing habang may buhay, may pag-asa at dahil sa 4Ps, lalong nagkaroon ng pag-asa. Ano po? Ngayon naman tayo nang dumako sa pagpaparangal sa ating mga magsisipagtapos na benepisyaryo dahil ito po ang panahon ng graduation, sumabay din po ang 4Ps. Ano po? Upang pangunahan ang paggawad ng kanilang sertipiko ng pagtatapos,
Inaanyayahan po natin sina Undersecretary Vilma B. Cabrera, Assistant Secretary Marites M. Maristela, Regional Director Venus Reboldela, Congresswoman Nanay Bing Maniquez, at Botolan Municipal Mayor June Omar Ebdane. Ayan, simulan na po natin. Tinatawagan natin si Ma'am Jocelyn Dial. Palakpakan po natin siya. Susunod po, si Dalia Doble. Ruth Joyan. Susunod, Charlene Faith Kalinhi. Lakasan naman po natin yung palakpak. Yung palakpak na nag-almusal tayo. Susunod, Zenaida Fronda. Marife Catalon. Next, Dalia Dagsaan. Susunod po si Nisi Badar. Ng pahina ang palakpak. Susunod po si Alelea Avilles. Palakpakan po natin siya. At panghuli po, si Roselia Abalos. Palakpakan po natin siya. Para po sa kaalaman ng lahat, ang mga exiting households ay makakatanggap din ng iba't ibang social protection services mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Gaya na lamang po ng livelihood at employment assistance, scholarship at iba pa. Hinihiling po namin na samahan ng ating mga 4-piece graduates ang ating mga opisyales sa isang photo opportunity. Sige po sa bilang ng 3 ulitin ko po yung ngiting tagumpay talaga. Ready, ready? 1, 2, 3. Isang kuha pa pong muli. 1, 2, 3. Palakpakan po natin silang lahat. Maraming salamat po at congratulations sa lahat ng mga pagtapos sa programa. Hinihiling po nating manatili sa entablado ang ating mga pinuno
para sa symbolic turnover of case folders ng mga nagsipagtapos ngayong araw. Diyan lang po kayo. At narito po upang tanggapin ang case folders sina Congresswoman Nanay Bing Manikis, Botolan Municipal Mayor June Omar Ebdane at MSWDO Head Isagani A. Ekle. Ang case folder po ay naglalaman ng profile ng bawat pamilyang magsisipagtapos. Ito ang magiging gabay ng lokal na pamahalaan sa pagbibigay ng mga suporta at serbisyo sa mga pamilya upang masiguro na tuloy-tuloy ang kanilang pag-unlad. Ayan po, nawi-witness na natin yan, ang pag-turnover ng case folders ng ating mga graduates ng 4Ps sa ating lokal na pamahalaan. Palakpakan po natin sila. Sige, dyan lang po tayo, ating mga opisyales, para sa isang photo opportunity. Ayan. Para meron po tayong souvenir. Ready? 1, 2, 3. Again, 1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2, 3. Ayan, maraming salamat po. Maraming salamat po sa ating mga opisyales. Maaari na po kayong bumalik sa inyong mga upuan. Pero sa puntong ito, upang magbigay ng kanyang mensahe ng pagtanggap, tinatawagan po natin si Botolan Municipal Mayor June Omar C. Ebdane. Isang malakas na palakpakan po para kay Mayor June. So magandang umaga po sa inyo lahat. And of course, magandang umaga po sa ating mahal na Governor Hermogenes Ebdane Jr., sa ating 2nd District Congresswoman Nanay Bing Manikis, kay Secretary Rex Gatchalian, Undersecretary Wilma Cabrera, Assistant Secretaries Ma'am Marites Maristela and Ma'am Elaine Falarcuna, Regional Director Venus Rebuldela, Division Chiefs Marie Grace Ponce, Attorney Mary Rose Pasibi, Ms. Josephine De La Tonga, Provincial Link Jessica Talawe, Provincial Team Leader Lucrecia Macawile Cruz, OIC PSWDO Nadja Apostol, soon to be PSWDO Nadja Apostol, Botolan MSWDO Head Isagani Ekle, Partner Agencies BPI Foundation, GCash, Globe, Ayala Foundation, and of course, all the beneficiaries and the ESWD staff. Magandang umaga po ulit sa inyo lahat. Gusto ko po sanang pasalamatan po ang ating mga beneficiaries sa inyong pagtatapos sa ating program ng DSWD. At maraming salamat po at ay talagang pinagtsagaan nyo rin na talagang tapusin ang programa na talagang isinimulan ninyo. Sa tulong po ng ating mahal na Presidente, President Bongbong Marcos, through Secretary Rex Gatchalian, and of course the other Undersecretaries, Maristela, Undersecretary Falarcuna, kayo po ay talagang napaka-blessed po talaga. Dahil talagang hindi po tayo iniwanan, hindi tayo pinabayaan. And at the same time, alam niyo naman na hindi rin namin kayo pababayaan po dito sa Botolan. Kaya po sa inyo po lahat, ako naman po, Undersecretary Ma'am Maristela and Ma'am Falarcuna, in behalf of the Provincial Governor Hermogenes Ebdane Jr., Vice Governor Jack Kunghon, Vice Mayor Dante Perez, Nanay Bing Manikis, please extend our utmost gratitude to the President of the Philippines, President Bongbong Marcos, and Secretary Rex Gatchalian. Sa inyo pong lahat, maraming po salamat. And of course, aminin ko din, gusto ko rin banggitin, congratulations din, Ate Shan, Ate Catherine, Ate Hart, Ate Jobel, Ate Jovelyn, Ate Ashley, Ate Nicole, Ate Robilyn, Ate Jonalyn, and Kuya Joshua,
sa pagtatapos at saka for being such good students and of course for achieving this much para sa ating 4-piece program. Maraming salamat po sa inyo lahat. Magandang umaga. Mabuhay kayo lahat. Maraming salamat din po sa inyo, Mayor Ebdane, sa inyong mensahe. At ngayon naman po, atin pakinggan ang mahalagang mensahe mula sa leader ng DSWD, Secretary Rex Gatchalian. At ito po ay ibabahagi sa atin ng kanyang kinatawan na si Conditional Cash Transfer Group Undersecretary Vilma B. Cabrera. Isang masigabong palakpakan po. Isang maganda at maalab na umaga sa ating lahat. Yung aming mahal na kalihim, Honorable Rex Gatchalian, ay talagang kabahagi at kasama namin siya nung pinaplano itong activity na ito. At siya ay excited when in fact, gusto niya talagang pumunta at kasama ang ating mahal na Pangulo. Subalit, sa isang napaka-importanting meeting na kailangan niyang puntahan, hindi siya nakasama ng ating mga beneficiaries ng Pantawid at ng ating mga mahal na officials ng probinsya ng Zambales, particularly the municipality of Butulan and the Congressional District. Si Secretary po ngayon ay andoon sa isang meeting na kung saan pag-uusapan kasama ang ating mahal na Pangulo kung ano, paano pa patibayin, patingkarin ang tulong ng gobyerno para sa ating mga Pantawid pamilya beneficiaries. So gusto kong ibahagi sa inyo, pero una sa lahat, batiin ko muna my respect to Governor Hermogenes Ibdani Jr. Maraming salamat. Kay Congresswoman Nanay Bing Manikis, maraming salamat. Kay Mayor Umar Ibdani ng Butulan, maraming salamat. Sa lahat po ng mga local officials ng government, provincial government of Zambales at sa Butulan, kami po ay nagpupugay at nagpapasalamat sa inyong pagtulong at paggabay sa ating mga local na beneficiaries ng Pantawid Pamilyang Pilipino. So sa puntong ito, gusto ko rin pong i-acknowledge at pasalamatan yung provincial team, PSWDO ng Zambales. Ma'am Nadia, maraming salamat at sana habang may Pantawid Pamilyang Pilipino program ay andyan kayong tumutulong. Kay MSWDO ICLI, maraming salamat at pinatunayan nyo ang dami ninyong achievers. No? At sa ating mga beneficiaries ng Pantawid Pamilyang Pilipino program dito sa Zambales at sa Butulan, Municipality of Butulan, congratulations po. Ang inyong nakamit na tagumpay at yung inyong natanggap ngayon na teknolohiya sa pamamagitan ng cellphones or electronic e-wallet ay talagang napakaganda. Yung activity natin ngayon ay hindi po distribution ng cellphone but roll out po ito ng nationwide na ipanalo program para sa kinabukasan ng ating mga kasamahan sa Pantawid Pamilyang Pilipino program. Sa ating regional team, kay Director Venus, maraming salamat. Yung team niya ay walang tulugan. Maraming salamat sa maayos at nakakatuwa na programa sa araw na to. At lalo na doon sa aming NPMO here, kasama ko yung 2 assistant secretaries. Gusto kong ibalita na dahil na-feel ni Secretary at naramdaman ng ating pamahalaan na kailangan talagang patibayin ang ating Pantawid Pamilyang Pilipino program, dinagdagan po kami ng isang dalaga pa, si Assistant Secretary Elaine Falarcuna. Okay.
At meron pa rin din siyang dinagdag, bagong assistant director, si Attorney Mi. Asan si Attorney Mi? Siya yung bagong OIC ng isang cluster within Pantawid Pamilyang Pilipino. So, gusto ko nang i-share, baka humaba pa yung aking mga sasabihin. I-share ko na po yung speech, yung message po ni Secretary Rex. But again, gusto kong balikan, may mga kasamahan din kami rito na hindi talaga umalis. Hindi kami tinantanan habang kasalukuyang namamahagi at nagtuturo ng teknolohiya sa pamamagitan ng e-wallet, yung Globe, GCash, at Bank BPI Foundation. Maraming salamat po. For almost 2 years, lagi namin kasama sa different sorties. Iba't ibang lugar ang aming napuntahan para po sa ipanalo ang kinabukasan. Sila ang aming laging kasama. Okay? So at this point, I would like to share with you kung ano ang message ng aming mahal na kalihim Rex Gatchalian. To Zambales Provincial Governor Hermogenes June Ibdani Jr., First District Congresswoman Doris Nanaybing Manikis, Butulan Municipal Mayor June Umar Ibdani, Vice Mayor Attorney Edmond Dante Perez, MSWDO Isagani Ikli, at sa ating mga provincial team ng Zambales, sa lahat ng mga benepisyaryo ng 4Ps na kasama natin sa umagang ito, magandang umaga po sa inyong lahat. Gusto kong i-emphasize itong message ni Secretary, ang pangarap ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ng DSWD ay hindi lang maiahon ang bawat pamilyang Pilipino mula sa kahirapan, kundi maturuan din kayong tumayo sa sarili ninyong kakayahan at maabot ang tunay na kaginhawaan. At isa itong aktibidad natin ngayon sa mga hakbang para yung pangarap natin ay hindi lang manatiling isang magandang pangarap, kundi maging isang realidad. Sa ilalim ng timang kinabukasang ipanalo tagumpay na tunay, pagdiriwang ng pag-unlad at pag-angat ng 4Ps, dalawang positibong pagbabago ang binibigyang pansin natin sa araw na ito. Una, sinimula natin ang ipanalo ang kinabukasan rollout o ang paglipat mula sa basic financial services ng kung anumang bangko patungong digital payment system. At pangalawa, ang ating pagbibigay tagumpay sa ating 4Ps graduates para sa mga pamilyang benepisyaryo na matagumpay sa kanilang pagtawid tungo sa mas nakakaangat na buhay o yung tinatawag nating self-sufficiency. May pagkakaiba man ang dalawang kaganapan sa araw na ito, parehong kaunlaran at magandang pagbabago ang hatid nito para sa ating mga 4Ps households. Sa mga tatanggap ng cellphone o sa mga nakatanggap na ng cellphone, mula sa ating partner na Globe Telecom, higit sa gadget, ang bukas loob ninyong pagtanggap sa makabagong teknolohiya ay isang pagyakap sa positibong pagbabago. Nakita namin kung paano ninyo tinanggap ang bagong kaalaman, kung paano gamitin ang GCash, paano mag-budget, at paano maging maingat sa digital transactions. Hindi madali, pero ito ginawa at nagawa ninyo. At iyan ang tunay na panalo. Ang simpleng smartphone ay pwede ninyong maging pintuan sa maraming oportunidad. Pwede itong maging gamit sa hanap buhay, sa pag-aaral ng mga anak o sa pagkuha ng mga government services kahit kayo ay nasa malayong lugar. Ang hiling lang namin, gamitin po natin
ng tama ang ating teknolohiya. Huwag po nating gamitin ang mga mobile phones na ito, lalong-lalo na ang mga cash grant na ating natanggap sa ating e-wallets para sa mga illegal na gawain, gaya ng pagsusugal, pornografiya, iba pang gawain na maaring makasira sa ating pamilya at kinabukasan. Gamitin natin ang teknolohiyang ito na instrumento sa pagsisikap at pagpapaunlad ng ating pamumuhay. Para naman sa mga 4Ps members na gagraduate ngayon, saludo kami lahat sa inyo para sa DSWD or Department of Social Welfare and Development at sa programang 4Ps, kayo ang bida. Ipinakita ninyo na posible ang pag-angat basta't sinasabayan ng determinasyon at pangarap. Sana po ay patuloy kayong magsilbing inspirasyon sa iba pang 4Ps beneficiaries na hindi natin naging kasama ngayon para sa darating na mga panahon. Tagumpay naman nila ang ipagdiriwang natin. Sa pagsimula ninyo sa bagong yugto ng inyong buhay, huwag kayong mag-alala dahil nandito pa rin kami umalalay sa inyo or aalalay sa inyo kahit ang ating mahal na Pangulo ay gustong tumulong. Sa tulong ng ating partners mula sa local government units, private sector, non-government organizations, patuloy kami nagagabay para siguraduhin tuloy-tuloy ang panalo at pag-asenso ng bawat pamilyang Pilipino. Muli, isang pagbati sa ating mga Pugay Tagumpay graduates, congratulations, at maging sa mga 4Ps beneficiaries na nagtatagumpay at pinagtagumpayan ang paggamit ng smartphones at modernong teknolohiya. Lagi po ninyong tandaan na ang ating gobyerno sa pangunguna ng ating Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ay nakaalalay sa bawat tagumpay ng pamilyang Pilipino. Mabuhay ang bawat pamilyang Pilipino nagsumikap tungo sa bagong Pilipinas. At sa DSWD, lahat po ay walang iiwanan. We take and give extra care, extra love to all in the Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Good morning po, unquote. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at sana po doon sa ating mga mahal na benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, huwag po ninyong kalimutan na andyan po ang pamahalaan, lokal at nasyonal, na handang tumulong kaya huwag po kayo mawala ng pag-asa. Kilos lamang sa tama na paraan at tayong lahat ay magtatagumpay. Good morning, maraming salamat po. Maraming salamat po, Undersecretary Cabrera ng ating Conditional Cash Transfer Group sa paghahatid ng mensahe ng ating kalihim. Sa punto pong ito, inaanyayahan po natin ang lahat na magsitayo para sa isang group photo kasama ang ating mga opisyales. Magsama-sama po ang lahat sa gitna ng ating venue, dito po sa gitna. Yan. Para sa mas magandang kuha ng ating litrato. Humarap po kayo dito sa stage. Nandito po yung mga photographer natin. Sige po, pumunta po kayo sa gitna para mas maganda po yung ating picture. Yan, find your place. Sige po, yung nandito pa. Move po tayo sa may bandang gitna. Sige, ayusin ang mga buhok. Ayan. Okay, ready na po. Ready? Bibilang po ako ng 3, ha? Ayun pa. Sige pa po. Sige po, pati yung mga kasamahan natin sa DSWD, sa LGU. Sama po kayo. Sige
Sige po, sama po ang lahat. Para may MOV tayo, nandito tayo sa Ipanalo. Sige po. Ready, ready. At the count of 3. Bigay niyo po yung pinakamagandang ngiti. 1, 2, 3. Isa pa po, isa pa. 1, 2, 3. Kaway-kaway daw, kaway. Ayan, maraming salamat po sa ating lahat. Sa pagtatapos po ng ating programa, ating baunin ang aral na ang bawat hakbang tungo sa kaalaman at kabuhayan ay hakbang tungo sa panalong kinabukasan. Samantala, manatili lamang po kayo sa inyong mga kinauupuan, lalong-lalo na ang ating mga partners para sa ating igagawad na pagkilala. Muli, sa lahat ng ating mga benepisyaryo, graduates at katuwang sa pag-unlad, congratulations at mabuhay po kayo. Isang malakas na palakpakan. Maraming salamat po. Diyan lang kayo. Huwag kayong aalis. Hindi lahat ng superhero ay lumilipad at nakakapat maskara. Sila ay simpleng tao lang ngunit katatagan at malasakit ay pamihira. Dapat mapagaling ang serbisyo para sa bawat Pilipino. Puso, serbisyo, pagkabay sa pagkalinga laging handa. May hatid na pag-asa dahil bawat buhay mahalaga. Sa pagkalinga laging handa. Extra love and care dahil bawat buhay mahalaga. Walang pag-aalinlangan, walang pinipiling araw o lugar. Pag dumating ang dilubyo sa kuna, gagawin ang lahat upang tayo'y maprotektahan. May patas na pagtrato sa komunidad ng bawat Pilipino. Puso, serbisyo, pagkabay sa pagkalinga laging handa. May hatid na pag-asa dahil bawat buhay mahalaga. Sa pagkalinga laging handa. Extra love and care dahil bawat buhay mahalaga. Sa pagkalinga laging handa. Extra love and care dahil bawat buhay mahalaga. Tulad ng aking nabanggit kanina, atin pong kukunin ang pagkakataong ito na kilalanin at pasalamatan ng ating mga partners dito sa Zambales na naging katuwang sa tagumpay ng ating programa. Tinatawagan po natin muli sina Undersecretary Vilma Cabrera, Assistant Secretary Marites Maristela, Assistant Secretary Elaine Falyarcuna, at Regional Director Venus Rebuldela upang igawad ang mga sertipiko ng pagkilala sa ating mga partners.
Hinihiling din po namin na samahan ng ating mga opisyales ni na Congresswoman Nanay Bing Manikis at Mayor Jun Omar Ebdane. Ang aming taus-pusong pasasalamat sa mga sumusunod po nating mga partners. Mr. Jason Tenerife, Business Advisor of the Department of Trade and Industry, Botolan. Lakasan po natin ang ating palakpak. Ganon din po kay Miss Irene Gray Sagaunit, Branch Head of the Social Security System, IBA. Maraming salamat din po kay Mr. Isagani Ekle, Head of the Botolan Municipal Social Welfare and Development Office. Thank you din po kay Mr. Ramon Dolohan, Municipal Agriculturist of the Botolan Municipal Agricultural Office. Pasasalamat din po kay Miss Cleveline Delikina, Local Registry Officer of the Local Registry Office of Botolan. Susunod naman po kay Mr. Jillian Earl Monsalud, Representative of One Source Solution Incorporated. Palakpakan po natin siya. Isang maraming salamat din po kay Mr. Kevin Herrera, Area Head of Cebuana Luwilier, Botolan. Salamat din po kay Dr. Eureka Mariano, Municipal Health Officer of the Rural Health Unit of Botolan. Salamat din po kay Mr. Mon O. Lim, Provincial Employment Officer of Zambales Provincial Employment Office. Maraming salamat din po kay Dr. Blesilda Fontanilla, District Supervisor of Department of Education, Botolan. Susunod po si Mr. Eugene Penaranda, Training Specialist of TESDA. Ito po ay tatanggapin ng kanyang mga kinatawan, TESDA from IBA. Ngayon po, inihiling po nating manatili ang ating mga pinuno at partners sa entablado upang
maganda sa ating commitment board. Sige po, manatili lang po tayo sa entablado para sa ating photo opportunity. Ready? At the count of 3. 1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2, 3. Palakpakan po. Isa pa daw po. Isa pa daw. Isa pa daw. Isa pa daw po. I-display lang po yung mga certificates. Ready? 1, 2, 3. Another shot. 1, 2, 3. Maraming salamat po sa inyong aming mga partners. Muli, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at pakikiisa sa mga programa at adhikain ng Department of Social Welfare and Development. Mabuhay po kayo! Samantala, inaanyayahan po ang lahat para sa isang pananghalian. Siyempre, di po tayo uuwing gutom. Ano po? Kaya we enjoin everyone to join us for lunch. Muli, isang magandang araw po sa ating lahat. Gusto nyo bang makabili ng pisong bigas? Ay, ayaw nila.